Isa sa mga advantage ng paggapas nitong mano-mano, kahit tumba, kayang kapasin. Maganda. Kayang-kaya. Pero ito, kapag tumba, nahihirapan siyang putulin sa sabit. At pangalawa, yung mano-manong gapas, kahit may tubig, okay lang. Pero dito, kapag binanatan mo nito na may tubig, diba ganyan, maraming tubig, hindi siya pwede kasi magtatalbugan yung mga putik. Mahirap. Yung dating ginagapas namin ng matagal, pero ngayon saglit na lang dahil dito sa brush cutter na to na ginawang harvester. At ito na mga ka-farmers, gumagana na. Pantarinan natin yung ating grass cutter. Mag-harvest na tayo mga ka-farmers ng palay. Itong nabili natin na grass cutter sa Shopee. 4-stroke yan siya at gasolina. At ito, bumili rin tayo nitong reaper na may shield. Mayroon kasama siyang blade. Ang kabuuan na bili ko nito ay nasa 960. Online din yan siya. Ngayon ikakabit na natin. Tinanggal muna natin dito yung nakalagay na brush cutter. Sa pagkabit natin, babalik na rin lang natin ito. Okay lang yan, kahit may gasolina na laman. Meron ditong 3 bolt. Sunod na bolt na natin, papasok na natin ito. Lalagay na natin itong blade. Maganda ka farmer itong grass cutter na nilagyan ng blade na pang harvest, pang gapas. Mabilis siya at kahit isang tao lang yung magtrabaho ng tuloy-tuloy, ayos. Pero may mga napansin tayo dito na disadvantage kapag gagamitin nyo sa inyong palayan. Yung number 1 na napansin natin dito ay hindi natin siya mapuputol ng mahaba katulad ng sagapas na ganyan. May mahaba pang natitira. Dito talagang masasagad sa puno ng palay. Maliit lang na part ng rice straw yung matitira. At hindi natin alam kung sakali na ipapatracer natin to, kung hindi tayo magkakaroon ng problema, kung hindi magre-reklamo yung may-ari ng tracer dahil medyo mas mahaba yung putol nitong palay. At sa palagay ko, mas magandang gamitin ito lalo pa kung iraraton ninyo yung palay. Ibig sabihin, papatubuin nyo ulit. Kasi talagang sagad siya. At maganda rin ito doon sa halimbawa ang pagkatapos ng palayan, ang yung palay ay tataniman nyo ng pakwan. Yung iba kasi ginagrass cut nila ulit yung tataniman ng pakwan. Ginanito nyo, wala na kailangan i-grass cut ulit kasi malinis na. Pwede na kagad na taniman ng pakwan. Isa pang kagandahan nitong panggapas na to ka-farmers ay kung halimbawang wala nang makuha o wala nang magapas ng palayan ninyo at hindi rin mapasok ng harvester, ay the best ito kasi kahit isa lang mabilis nyo na kagad na mapuputol itong lahat. Nga lang kapag dumating doon sa punto na tulad nito, may mga kinainan ng daga o makapal yung pagkakasabog o maliliit yung mga palay, nahihirapan siyang putulin. Mas maganda ito kung ang puno ng mga palay ay malalaki, matataba. Yan, malutong siyang putulin.
Ito yung na ano natin kanina. Simula ngayong hapon lang, mga alas 2 tayo nagsimula at ngayon mga alas 4 na. Simula doon sa iniipon nila na yan, papunta na tayo dito. Nagpapalit-palitan lang kami ni Vine. Mas magandang gamitin ito kung may kapalitan ka para makapahinga yung isa habang isa nagtatrabaho na naman. Yon, kanina si Vine testing lang kaya wala siyang jacket, wala siyang pantalon. Pero ako kumpleto, may pantalon ako, may jacket ako, tsaka may buta pa ako. Kasi ako ngayon mag-grass cut. Dahil nagustuhan niya na rin yung pag-grass cut nitong palay, maganda. Hindi na siya nakabihis. Simula nung nagsimula siya, tinuloy-tuloy niya na. Actually ito si Vine, first time niya rin gamitin ito. First time niya rin subukan, pero ang ganda na. Yan o, nag-enjoy siya ng gusto. Bali ito ka-farmer, yung bili ko nito ay 3,579 itong grass cutter na 4-stroke at ito ay gasolina. At ito namang dinugtong ko dito, itong blade niya at saka itong tapaludo niya na to ay nasa 969 blade at saka ito. Napakadali lang nitong install, napakadali lang ikabit at pwede nang gamitin kagad sa inyong bukirin. Sinubukan namin kanina na ikabit sa kaliwa, hindi siya pwedeng pang kaliwa. Hindi ko lang alam sa iba kung pwede, pero nasubukan namin, hindi makaya. Kaya ito kanan na lang, kahit kaliwa ka, so papraktisan mo lang kanan, madali lang naman. Kaya yung kabuang bili nito ay nasa 4,548 pesos. Yan, kasama na yung shipping fee. In order ko to sa Shopee. Kung gusto nyo, ilagay ko na lang yung link dyan sa baba sa description. Ka-farmer, yung traditional na pagagapas, yan si Ive. Ganyan. At yun naman yung makina na pagapas. Tingnan natin mabuti kung ano pinagkaiba nila. Hoy, mabilis din palang magapas si Ive, oh. Paglagay naman ng dayami dito sa mano-mano, kaya nakalinya rin siya, ipon-ipon. Dito, ganito, nakalinya siya. Ganon din, pero hindi siya ipon-ipon. Pagdating ng mga farmers dito sa mga butil ng palay na ulog, wala naman halos mga nahulog na butil ng palay. Malinis naman. At kapag nag-harvest na dito sa may putikan, katulad nito may putik, wala naman problema. Basta ang importante, hindi malalim yung tubig. Manipis lang talaga yung tubig. Katulad yan, may konting tubig lang. Kasi kapag naglalim ng konti yung tubig dyan, hahagipin na ng cutter. Kung sakaling bibili kayo nitong grass cutter o brush cutter, ang piliin niyo yung 4-stroke, yung mas malakas. Hindi ko alam kung yung 2-stroke dito
ay tatagal kung mas malapad pa yung gagapasin. Mas maganda na yung 4 stroke, mas malakas. Ito ka-farmer, naipon na yung palay dito. At hintay na lang tayo sa tracer para i-tracer itong palay natin. Dito ka-farmer sa amin sa Palawan, kapag nag-harvest kami, binabundle namin. Nang ganyan lang kalaki yung katamtamang kayang pasanin ng tao mula dun sa pinagapasan papunta dito sa area. At dito iipunin. Halimbawa, kung ikaw ito yung may-ari ng nagapas, dito mo lang yan iipon. So sa kabila, iba na naman yung may-ari ng nagapas. Then, iti-tracer na to. Pero dito sa ilalim dapat babanigan mo ng trapal, para hindi masayang yung kanyang mga butil. Dito na rin sa area na to, iti-tracer. Pili na lang kung saan ipapatapon. Halimbawa, nakadepende sa hangin. Halimbawa yung hangin doon nanggagaling, so yung tapon ng tracer, pag ganun, paayon sa hangin. Tapos, yung dayami, hahayaan na lang yan sa palayan ng sa mabulok, kasi dagdag fertilizer din yan ating palay, para hindi pumayat yung ating palay at makabalik yung nutrients na nawala. Nabanigan siya ng trapal at nilagyan din ng trapal dito sa loob, sa taas, para talaga siguradong kahit tag-init, kasi minsan umulan, pero kahit umulan itong mga ano niya sa labas at yung pinakabutil niya doon sa loob. Matapos ka-farmer yung 3 araw na naputol natin yung mga palay, ayan lumalabas na kagad yung kanyang mga bagong sibol. Ito yung the best kung halimbawa irarato natin yung palay natin. Napakaganda ng sibol nito. Ang gagawin dito, papatubigan na lang at tatapunan ng abono upang tuloy-tuloy na to, kasi paglabas ng mga suhi na yan, sigurado bunga kaagad yan. Ganon yung estilo nila. Pag sa gapas mo gagawin, okay rin. Yan. Ito nga, may naputol dito na sumuhi na agad Matapos ganito ang mga harvest mga ka-farmer, ang plano ko dito ay patutubigan ko tong palayan na to at aararuhin. Then i-sprayan namin ng bioenzyme. Nag-order na ako ng bioenzyme. Papakita ko sa inyo kapag dumating na. Ang purpose nito ay upang makondisyon yung lupa at mabulok itong mga dayami na to. At pangalawang plano ko dito ay nakabili na kami ng munggo. Plano namin pagkatapos na mararo ay kakarasan yung lupa. Then pagkakaras, lalagyan ng tudling at tataniman namin ng munggo upang itong palayan na to ay madagdagan yung kanyang sustansya upang gumanda. Organic fertilizer, magiging green manuring ang mga munggo. At dahil nagapasa na yung mga palay dito, yung mga tiyangaw at mga piste, dito na lumipat sa area na to. Buti na lang ito ay nasa dough stage na at punta na sa maturity, kaya hindi na nakakatakot pagdating sa rice bag. Kasi ang delikado lang naman sa rice bag kapag kaya pa nilang i-penetrate yung kanilang mga pangtusok doon sa loob ng mga butil kapag malambot pa yung butil. Pero kapag ganitong matigas na yung kanyang butil, wala nang dapat katakutan. Ito ka-farmer, sinarado na natin itong mga kahon para makapag-ipon tayo dito ng tubig. Yan, medyo mahina na yung tubig ngayon talaga. Ito yung ibang kahon na nasarhan natin dito sa bandang itaas. Ay medyo malalim-lalim na yung naipon niya na tubig dito. Mas the best din raton itong mga area na ginapasan katulad ng ganyan. Hindi katulad ng harvester. Yung harvester kasi may area na tinabunan nila ng dayami. Hindi katulad nitong sa ginapas o ginamitan ng grass cutter, ay malinis. Walang dayami na naiwan dyan. Kaya lahat ng mga puno ng mga palay na nandyan ay talagang sisibol at may potential na bumunga ulit. Ang ating RC18 na variety ng palay ngayon ay nasa day 94 na. Matapos tayo mag-spray ng foliar fertilizer, ay mabilis na bumigat yung mga butil ng ating palay at napansin nga natin yung iba ay mukhang tumagilid na. Naka-maintain pa rin kasi tayo sa 5 cm na lalim ng tubig at hindi tayo pwedeng magpakawala. Kaya ka-farmer, sa susunod na video ay papakita ko sa inyo ang isang palay na kung saan ay umabot ng sobra 200 na butil ng palay sa isang uhay lang. At
kinumpara natin dito sa ating RC80 na variety na palay, papakita natin sa inyo ang ginawa nating comparison. At ganun din ka-farmer, abangan nyo yung pag-tracer na natin ng palay. Ano ba yung mga posibleng maging problema natin dahil ang ginamit natin ay brush cutter. Kaya maraming salamat mga ka-farmers sa patuloy na panonood ng ating mga video. Thank you so much sa inyong pagsuporta po. At sa bawat video na ginagawa natin, ang layunin natin ay makatulong sa bawat mga magsasaka, mapaunlad, mapataas at mapaganda natin ang ani ng bawat isa, kaya sinishare natin ang experience nito. Kaya ka-farmer, upang mas marami tayong mga magsasaka na matulungan maabot ng ating video, ay i-like mo yung video na to. Dahil sa bawat like mo, 10 magsasaka pa ang naabot ng video na to at natutulungan. I-share mo na rin ito sa mga kakilala mo, kapwa mo magsasaka, upang sila rin mismo ay subukan nila itong paggamit ng brush cutter na gawing pamputol ng palay. Bukod sa mabilis na, ay mas makakatipid pa tayo pagdating sa oras. Mag-subscribe ka na sa DDT Nature Farm channel for more videos. Yan lang, maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!